Ang misyon na nakuha ni Song Jihan, mga bakas ng apostol, ay may kaugnayan sa isang apostol ng sistema. Ang apostol isa, makamit ang mga pira ng espada ng Archangel mula sa nexus ng Anghel at ang karit ng Grim Reaper mula sa nexus ng Diablo. Gantimpala, pala, 20,000 achievement points paalala, maaari mo lamang makuha ang mga pira ng mga sumusunod na artifact kapag ang mga ito ay nasa kopuna ng kalaban. Progreso pira-piraso ng espada ng Archangel, 0 over 1, pira-piraso ng karit ng Grim Reaper, 0 over 1. Sa pamagat pa lang ng quest, sigurado siya magbibigay ito ng mas magagandang gantimpala, higit pa sa mga nagawa niya sa jungle. Sigurado siya na konektado ito sa Flesh Golem Defense Quest na ginawa niya noon. Ang problema ay ang hirap ng quest, ang Archangel Sword at Grim Reaper Sickles ay simbolo ng bawat kupunan, at matatagpuan ang mga ito sa lugar kung saan nabubuhay muli ang mga manlalaro. Protektado ito ng isang barrier at hindi kayang sirain ng mga manlalaro. Pero yun lang ang sinabi nila, habang patuloy lang si Jihan sa pag-ataki sa barrier ng buong lakas gamit ang kanyang espada at nagkakaroon na ito ng mga bitak, na ikinagulat ng dalawang player na nasa loob, ang kanilang nasaksihan na imposible ang mangyari na masisira ang barrier. Nagkaroon sila ng pag-alala, na kung hindi sila gagawa ng paraan ay tuluyang masisira ang barrier sa ginagawa ni Jihan. May pumasok sa isip ng player na babae na ano kaya ang mangyayari kung ito ay mawawasak, biglang lumingon ng isang player na lalaki na may pagtataka sa kanyang narinig galing sa kanyang kasamahan. Dahil dito napahinto ang ating bida sa kanyang pag-ataki sa barrier, at napatingin siya kasabay sa pag-abiso ng window system, ang paglitaw ng Archangel's Aerophany. Pati ang mga player na sa loob ay napatingin at nagulat sa kanilang nakita sa itaas. Naunti-unting damilat ang mga mata ng Archangel at bigla na lang lumaki ang kanyang mata na nagkaroon ng mga ugat dito, kasabay sa pag-abiso sa window system na ang Archangel ay galit na galit sa ginawa ni Jihan sa kanyang sanctuary. Na nagkaroon ng mga kidlat sa paligid, na habang ang lahat ay nanood at nag-aantay sa posibleng mangyari sa kanila. Dahil dito nagulat si Gayang at napanganga ang kanilang mage sa kanilang nasaksihan ngayon. Kaya kumilos agad si Gayang at inutusan ang dalawa niyang kasamahan na kailangan muna nilang sirain ang kanilang base at napaisip siya sa ginawa ni Jihan sa kanyang mga binabalak. Nabigla na lang gumalaw ang Archangel, kasabay sa pagbuka sa kanyang kamay sa ibabaw ng barrier. Naikinagulat ng isang player ang paglitaw ng window system, na ang Archangel ay pinalakas niya ang barrier sa sanctuary. Dahil dito nagkaroon ng dalawang player na pagkakataon na asarin rin si Jihan sa labas, sabay tinuro na nakalabas ang kanyang dila ng lalaking player, na kanyang pinagmamalaki na naayos muli ang barrier at lumakas pa ito lalo. Natumigil na siyang gawin katawa-tawa ang kanyang sarili at umalis na lang habang nakaakbay ang isang player na babae. Tumigil muna si Jihan ng sandali at nag-isip sa kanyang susunod niyang hakbang na gagawin, na habang ang maliit na dark elf ay tumingin sa sanctuary. Dahil dito sinabihan niya ang Dark Elf na ito na ba ang lahat niyang magagawa na kanyang ikinagulat sa isang mababang antas na kagaya niya. Pinaalalahanan niya na huwag mag-isip ng masyado na habang may matulis na tingin ito sa Archangel. Lumingon ang Dark Elf sa kanya at sumang ayon na medyo mahirap ang kanilang gagawin. Kaya naghanda na si Jihan sa kanyang susunod na atake, nagagawin na niya ang lahat niyang makakaya ngayon, habang nakangiti ng bahagya ang ating bida at hawak niya ang kanyang pinalakas na espada. Bago tayo magpatuloy sa labanan ay ipaliwanag muna natin, ang Nameless Divine Arts, may tatlong uri ng martial arts na pinangalanan ayon sa mga Diyos. Ang una ay ang Diyos ng pagkawasak na gumagamit ng kapangyarihan ng pagkawasak. Ang pangalawa ay ang Diyos ng banal na kidlat na gumagamit ng kapangyarihan ng kidlat. At ang pangatlo ay ang Diyos ng Anino na gumagamit ng kapangyarihan ng kadiliman. Sa tatlong Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos ng Anino ay sumasaklaw sa buong mundo. At ginamit na niya ang Dark Soul Flow dahil dito lumabas ang isang malaking barina sa kanyang kanang kamay na puno ng malakas na enerhiya paikot dito. Mula sa seryosong reaksyon sa mukha ng ating bida at habang hawak niya ang isang bagay ng mahigpit sa dalawang kamay para atakihin muli ang barrier na kanyang buong lakas na nagresulta ito sa mga player na mapahawak sa mga poste sa loob ng sanctuary dahil sa dalawang malakas na puwersa na nagsasalpukan na nagkaroon ng pagwasak sa paligid ng pinangyayarihan. Na ikinagulat ng maliit na dark elf sa malakas na kapangyarihan sa paligid. Habang patuloy na pinagsisikapan ni Jihan na mawasak ang barrier at nabuong lakas pa niya itong diniinan ng kanyang kapangyarihan. Nagulat ang ating bida sa kanyang nakita Kasabay sa pag-abiso ng window system dahil sa pagkasira ng sanctuary ay nagalit ng sobra ang Archangel dito, kaya personal na parurusahan ng Arkanghel ang mapaghambog na hamon. Dahil dito mas lalo pang diniinan ni Jihan ang kanyang kapangyarihan para wasakin ang barrier. At nagresulta ito sa kanyang matagumpay na pagwasak sa barrier na nagkaroon ng malakas na pagsabog sa palibot ng sanctuary. Habang unti-unti nawawala ang usok sa paligid, Makikita natin si Jihan na katayuan ng hihina sa kanyang ginawa, nakasabay sa paglaho ng mga player sa loob ng sanctuary, at lumabas ang window system na ang manlalaro na si Song Jihan ay nagkaroon ng savage kill. Masaya ang ating bida na may halong kaba nararamdaman sa kanyang mga ginawa. Dahil dito natapos na ang laro at ang kupunan ng jablo ang nagwagi. Habang sinagayang, ang mage at ang archer ay nakatingin sa nawasak na sanctuary, na hindi sila nakapaniwala sa ginawa ng ating bida. Pati ang mga nanood sa livestream ni Jihan ay isang history sa kasaysayan ng laro para sa kanila. Na may isang babae na nanonood sa kanyang livestream, na napaisip sa kanyang mga ginawa sa laro na sino ang mag-aakalang talagang magtatagumpay siya sa pagsira ng barrier. Nakakagulat na nga na ang isang silver player na tulad niya ay kayang mag-jungle. Lagi siyang nagpapakita ng mga hindi masukat na tagumpay. Kung magpapatuloy ito, baka malampasan pa niya ang Sword King. Habang nakaupo ang babae sa kanyang opisina na mayroon siyang binabalak, pero kailangan niyang gawin ang lahat ng kanyang makakaya para merekrot si Jihan. Kaya lang mahirap siyang lapitan ng isang ordinaryo na manggagawa. Dahil dito napatanong siya sa kanyang sarili na may paraan ba na lapitan siya sa natural na paraan. Habang may isang manggagawa na binati ang kanilang guildmaster na isang babae. Kaya napangiti ng bahagya ang isang manggagawa na babae sa naisip niyang idea. Pumunta naman tayo sa dako na kung saan nakatira si Jihan sa isang mataas na gusali. Nahabang nakaupo siya sa kanyang kama at tiningnan niya ang kanyang window system, na kumpleto mo ang nakatagong misyon, nakakuha ka ng savage kill at nakatanggap ka ng achievement points. Na kumpleto mo ang nakatagong misyon, destroy the sanctuary, at nakatanggap ka ng achievement points. Nakuha mo ang unang pwesto sa Invasion Game bilang gantimpala sa pagkuha ng unang pwesto, tataas ng 50% ang pagkuha mo ng GP. At hindi niya inaakala na makakuha siya ng gantimpala na higit sa kanyang inaasahan. Kaya ang mga quest items ay automaticong ibinibigay. Gantimpala, 20,000 achievement points, paalala, maaari mo lamang makuha ang mga fragment ng sumusunod na artifacts kapag pagmamayari ito ng kalabang kopunan. Progress, Archangel Sword Fragments 0 over 1, Grim Reaper's Sickles Fragments 0 over 1. Basta makuha niya ang artifact ng Kalabang Nexus, habang abala si Jihan na tinitingnan niya ang kanyang window system at naputol ang kanyang iniisip na may tumawag sa kanya. Lumingon siya nakita niya ang Dark Elf na tahimik at walang kibo, kaya kanya na lang itong pinuri sa napakagaling at napakaganda sa kanyang ginawa ngayon. Dahil dito utang ng ating bida ang kanyang pagpapasalamat sa kanya. Dahil sa nagawa ni Jihan, ang Dark Elf ay napatanong sa kanya na kung sino siya. Kaya nabigla ang ating bida at hindi agad ito nakasagot sa kanyang tanong. Ang kanyang sinasabi kay Jihan ay tungkol sa kanyang kapangyarihan na ginamit niya sa pagwasak sa barrier. Dahil dito napahawak na lang si Jihan sa kanyang leeg at iniisip niya na hindi niya kayang sabihin sa Dark Elf na ang kanyang natutunan na martial art ay galing sa kanyang dating buhay nito. Kaya sinabihan na lang niya na mahirap ipaliwanag ang mga detalye. May kinalaman lang ito sa kanyang regalo, pero sa mukha ng Dark Elf ay hindi siya kanbinsido sa kanyang sagot. Pero nagtanong si Jihan na kung bakit niya natanong ang ganyang mga bagay, at kasabay nito may nakita siyang na kanyang ikinagulat na ginawa ng Dark Elf sa kanya. Kaya pala ginamit niya ang kanyang kakayahan para atakihin niya si Jihan, na kanya naman itong ikinagulat at pinagtataka ang kanyang ginawa sa kanya. Sapagkat pinipilit ng Dark Elf, si Jihan na sabihin ang katutuhanan kung paano niya nakuha ang ganun kalakas na kapangyarihan, na isang mababang nilalang. Sa reaksyon ng mukha ng ating bida, nagtataka talaga siya kung bakit bigla na lang ginawa ng Dark Elf ito sa kanya. Dahil akala ni Jihan na gusto ng Dark Elf ang kanyang kakayahan at handa siya bantaan ang kanyang buhay para dito na habang nakatutok ang mga espada sa kanya. At ipinaliwanag ng Dark Elf kay Jihan, na ang kanyang kapangyarihan at kakayahan na kanyang nabuksan ay ang kapangyarihan ng Shadow Queen, nagulat si Jihan nang nabanggit ang kapangyarihan ng Shadow Queen. Nagpatuloy ang Dark Elf sa kanyang paliwanag, na ito ay itim na mahika na kayang linisin ang purong dilim. Ang wavelength nito ay halos kapareho ng kapangyarihan niya. Ayon sa aking kaalaman, may isang paraan lamang upang gayahin ang kapangyarihan ng isang konstelasyon. Kaya tumahimik muna sandali ang Dark Elf, at sa pangalawang pagkakataon ay tinanong muli niya si Jihan, paano niya nakuha ang kapangyarihang yun, na habang nakaupo sa kama ang ating bida, na nakatutok pa rin sa kanyang mga espada. Ang tanong ng Dark Elf sa kanya ay sumagot lang siya sa kanyang isipan, na ang Dark Soul Flow ay isang nameless divine arts techniques na natutunan niya sa kanyang nakaraang buhay. Ang teknik sa Wandering Martial God at ang Shadow Queen ay halos magkapariho ang kakayahan nito. Kaya nagtaka si Jihan kung ano ang kanilang relasyon sa dalawang constellation. Kaya sinabi na lang sa ating bida na gusto sana niya ipaliwanag sa kanya, pero wala na itong masabi pa. Dahil ang kakayahan na yun ay nawala na, at habang pinagmamasdan siya ng Dark Elf na nakikinig sa kanyang mga paliwanag ukol dito. Patuloy lang si Jihan sa pagsasalita na hindi niya alam kung baki, pero ang konstelasyon na sinubukan niya makipagkontrata sa kanya ay kinuha ang aking regalo. Marahil siya lang ang tanging manlalaro na nawala ang regalo. Kaya sinubukan niya ang Dark Elf na ipatingin ang kanyang status sa kanyang system window kung siya ba ay nagsisinungaling. Kaya natahimik muna sandali ang Dark Elf at tinanong uli niya si Jihan sa pangatlong bises na ano ang tawag sa kanyang regalo. Patuloy iniisip ni Jihan na hindi niya kayang sabihin ang lahat sa kanya. Kaya sinabi na lang niya na ito ay Wanderer's Eyes, pero sa mukha ng Dark Elf ay hindi talaga ito kani-sido, dahil ang lahat ng kanyang sinabi ay kainahinala. Pero sa pagkakataon na ito ay pinapalampas muna ang ating bida sa ngayon. Kaya inalis na ng Dark Elf ang mga espada na katutok sa kanya. Dahil dito nakahinga na si Jihan ng maluwag, na niya ay papasabugin na niya ang kanyang buong bahay. Na may biglang tumawag sa kanyang cellphone, ito pala si Mrs. Lee na kakabroadcast lang niya, na ang lahat ng mga site ngayon ay puno ng mga artikulo tungkol sa kanya. Sana sinabi ni Jihan sa kanya nang maaga kung gagawin niya yon, sana na i-record niya at na-upload agad. Habang nakaupo lang si Mrs. Lee sa kanyang opisina at pinanood niya ang nangyari sa laro ni Jihan. At sinabi ni Mrs. Lee na magkikita sila sa fan cafe, na may sasabihin siya sa ating bida. Na may gusto sana siyang hingi ng isang pabor sa kanya. Pumunta muna tayo sa isang madilim na eskinita, habang ang gabi ay lumalalim na. Makikita natin ang isang paa at may isang babae na nakaupo na may tali sa kanyang katawan. At may lumabas na tatlong lalaki sa eksena, ang isa ay kalbo na pangitipa ito, na sinabi niya na inabot sila ng kaunting oras bago niya nadala siya dito. Ikinumpir man kalbo kung siya ba ang babae na Guildmaster of Daegi Guild, ito pala si Mrs. Lee na nakatali ang katawan para nakaharap siya sa isang kidnapang na sitwasyon. Tumugo naman ang lalaki sa kaliwa na siya nga at lahat ng guilds na kasalukuyang kumikilos ay nag-aalok ng pera sa babaeng ito. Kaya masaya ang kalbo sa kanyang narinig na dahil kay Mrs. Lee ay yayaman sila ng sobra. Nagalit na sumigaw si Mrs. Lee sa kanila at kanya itong binantaan na hindi sila makakatakas sa kanilang ginawa sa kanya. Kung sa isip nila na madali nilang mapasunod si Mrs. Lee ay nagkakamali sila dito, hindi siya naging guild master para sa kanila. At natawa lang ang kalbo sa kanyang sinabi na walang problema kahit na siya ay sumigaw pa ng malakas. Dahil sa galit ni Mrs. Lee kung ano-ano na lang ang kanyang sinabi sa kalbo, siya ay walang hiyang bastos. Nakakainis makita ang isang tulad mong hamak na umaasta na parang mataas at makapangyarihan, bakit siya nakasuot ng salamin sa gabi? Basurang kalbo, sobrang pangit, dahil sa sinabi ni Mrs. Lee sa kalbo, ang isa sa kanyang tauhan ay nag-alala sa kanyang boss, na baka ano ang gagawin niya sa kanya. Nabigla na lang umiyak ang kalbo sa tabi, at pinatahan siya sa kanyang tauhan, na habang isa sa kanyang tauhan ay pinagalitan si Mrs. Lee, na tumigil na siya sa kanyang walang kwentang pinagsasabi, at pinagtanggol niya ang kanyang boss na hindi siya kalbo kundi anit lang niya ito. Nawag na siyang umasa pa na may darating para siya ay iligtas, na makikita natin ang naglalakihan ng mga gusali na nakapalibot sa kanilang kinalalagyan. Na ang gusali na ito ay napabayan na, kaya wala na ito sa mapa at kahit hanapin pa ito ng GPS ay hindi na makikita pa. Na kung ayaw pa niyang mamatay, nabigla na lang naputol ang sinabi ng lalaki, na may dumating na isang lalaki sa kanilang likuran na sumigaw na nakita na sila. Dahil dito nagulat ang lahat sa pagdating ng ating bida habang lumingon sila sa kanilang likuran, at nakita nila ito pala ay si Jihan na hawak ang kanyang necktie sa leeg para naghanda sa pwedeng mangyari. Nagtaka ang kalbo kung bakit sila nahanap ni Sang Jihan, kaya agad nilang binunot at tinutok ang kanilang baril sa ating bida at kanila na itong pinapaputukan ng sabay-sabay. Dahil sa kakayahan ni Jihan ay madali lang niya napatigil ang mga bala sa kanyang harapan. Nang nakita nila ang ginawa niya ay tinapo na lang nila ang kanilang baril, na siya ay isang halimaw, kasabay kinuha niya ang malaking bazooka at kanya na ito tinuon sa ating bida habang ang dalawa niyang tauhan ay masaya sa kanyang ginawa. Sinimulan na niya itong tinira, napapasabugin niya ang buong building. At naghanda na si Jihan sa malaking rocket na parating sa kanya, Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan sa isa niyang daliri at pinabalik niya ito sa kanila, na habang tinitingnan na lang nila na pabagsak sa kanilang kinatatayuan. Kaya nagdudulot ito ng malaking pagsabog sa buong lugar, na habang tinatanggal ng ating bida ang lubad na nakagapos kay Mrs. Lee gamit ang kanyang kakayahan. Nagtanong si Mrs. Lee na kung bakit siya natagpuan ito. Dahil sa bagong kagamitan na dala niya, Sabay niya itong pinakita kay Mrs. Lee at pinakilala niya ito na Space 23 na may tumpak na sukat at GPS. Nakayang mahanap kahit saan man magpunta, ito ang bagong Space 23 na may flexible display at bagong shock and ravings layer. Mas makinis at mas matibay ito kaysa sa ibang foldable phones. I-preorder mo na ang Space 23 mo ngayon, dahil dito masaya si Mrs. Lee sa advertisement nilang ginawa, na si Jihan ay isang magaling na aktor, na habang ang mukha ng ating bida, ay hindi na mapinta ito sa hiya at habang si Seiya ay lumuha sa tuwa nang nakita niya ang uncle niya nasa TV. At dito ipinaliwanag na ni Mrs. Lee kung gaano kaganda ang electronic device na ito. Naginamit nila ang Akashic Page para gawin ang bagong device na Space 23. Ang Akashic Page ay isang SS grade na item na maaring makuha sa Platinum League. Sa simula ng Battle.net, Walang nakakaalam kung paano gamitin ito dahil sa kakaibang paglalarawan ng item. Tumaas ang presyo nito pagkatapos na malaman ng isang kumpanya kung paano palakasin ang mga elektronikong aparato gamit ang Akashic Page. Nagulat ang ating bida sa kanyang nalaman, pati na ang Dark Elf na hindi siya nakapaniwala na ginamitan ng Akashic Page sa isang basura na bagay. Kaya nagalit si Mrs. Lee sa sinabi ng Dark Elf na habang tumingin si Jihan sa kanya. Napatuloy lang siya nagsalita na tulad ng inaasahan mula sa mga mababang uri ng tao, sayang naman ang ganitong mahalagang item. Dahil dito tinanong ni Mrs. Lee ang Dark Elf kung may paraan pa ba magamit ang Akashic Page maliban sa kanilang ginawa. Tumugon ang Dark Elf na mayroon pang ibang paraan, nabigla bigla na lang naputol ang kanilang pinag-uusapan, na may doorbell sa labas at alam na ni Mrs. Lee na dumating na ang recording team na kanyang pinadala. Kaya nagtanong si Jihan kung ano ang kanilang kukunan, at sinabi ni Mrs. Lee ay isang training video na kailangan nila makuhanan habang nagsasanay si Jihan sa Sword Palace. Sinalubong nila ito at pinakilala ni Mrs. Lee ang editor team ng Daegi Guild, na sila ang tutulong sa atin sa pagkuha ng mga video ngayon, nang binati siya ng isa sa kanilang editor, na may nararamdaman ng ating bida na kakaiba na parang may mahika na bumabalot sa kanyang paligid, Nangyari lang ito nung binati siya ng babae na may eyeglasses at ngumiti habang nagpapakilala na siya si Ju Yunji na Daegi Guild's editor team, na masaya siya na makatarbaho ang ating bida. Dahil sa ginawa ng babaeng nakasalamin, ay napatulala sandali si Jihan at naputol lang ito nang tinawag na siya ni Mrs. Lee. Kaya nagtaka si Jihan na kung kailangan pa ba ang editing team na tumulong sa paggawa ng mga video, masaya sana sumagot si Mrs. Lee sa kanya. Pero naudlot lang ito nang sumingit ang babaeng, nakasalamin sa kanilang usapan. Na siya ang nagsabi kay Mrs. Lee na dalhin sila dito, sapagkat sila ay tagahanga ni Jihan, at gustong gusto siya makita nito kaya sinabihan niya si Mrs. Lee na magkaroon ng mga ganitong setup. Kaya masaya siyang sinabihan ng ating bida na gusto niyang makipagkamay dito. Dahil dito tumingin si Jihan sa kanyang kamay na may pagtataka sa kanyang mga kilos nito, na habang si Mrs. Lee ay pinagmamasdan lang siya. Kaya hindi naman tumanggi si Jihan at inabot na niya ang kanyang kamay sa babae. Nang nahawakan na niya ang kamay ng ating bida, ay ngumiti ito ng bahagya at sinimula na niya ang kanyang plano sa pamamagitan ng kanyang mahika na pangakit. Nabigla na lang nagkuryente ang kanyang buong katawan na kanyang ikinagulat ito. Kaya lumabas ang kanyang window system na hindi pinapayagan ng pag-access sa target niya. Nang nakita na niya ang kanyang window system ay nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat at pagtataka. Nabigla na lang natigil ang kanyang ginagawa, na nagsalita na si Mrs. Lee, sabay isang bagsak sa kanyang kamay na kailangan na nilang magsimula at pumunta na sa training room. Kaya sinamahan ng ating bida papunta sa kanyang training room, na pasimple niyang pinagmamasdan ang babaeng may salamin, na habang iniisip ng babaeng may eyeglasses, ang nangyari sa kanya kanina na hindi pa niya naranasan kahit kailanman nang sinimulan niya itong gamitin ang kanyang regalo. Kahit na noong panahong na nagtarbaho pa siya sa Sword King, kaya napatanong siya sa kanyang sarili na kung sino ba talaga si Jihan. Dahil dito ay nagsimula na sila magkuha ng mga video sa mga ginagawa ng ating bida, na makikita natin si Seiya, ay pinabubuhat siya ng mabigat na bagay na para lumakas ang kanyang katawan, na habang ipinapaliwanag ni Jihan ang kanilang session training, ay parang nahihirapan si Seiya sa kanyang ginagawa. Na pinagmamalaki niya na may guru siyang masipag, habang si Seiya ay hirap na hirap na ito, na kanya na lang nasabi sa kanyang uncle na patay na lang siya, na isa itong torture sa kanya, kaya pinaliwanag na lang sa kanyang uncle na hindi pa siya mamamatay dito. Dahil dito sinabi na ni Mrs. Lee sa ating bida, na pwede na bang ipakita sa kanila ang kanyang training routine ngayon. Kaya napalingon si Jihan kay Mrs. Lee at dinala na sila sa kanyang personal training room. Nang dumating na sila sa training room ng ating bida ay namangha si Mrs. Lee, na habang ang babaeng may salamin sa likod ay naghahanap ng pagkakataon na may sagawa muli ang kanyang plano kay Jihan. Napansin agad ni Mrs. Lee ang kwarto na walang anumang kahit isang gamit sa kanyang pagsasanay. Habang umakyat na si Jihan sa kanyang training ground, ay tumugon siya sa tanong ni Mrs. Lee, na hindi na niya kailangan ng mga bagay na yon. Nang magsimula na si Jihan sa kanyang pagsasanay, ay tinawag muna si Ariel na isang dark elf, na habang tinitingnan niya ating bida, sinabi niya sa kanya na gagawin ba nila ang tulad ng dati. Sumang ayon naman dito si Jihan na ipakita niya ang kanyang pinakamagaling niyang kakayahan laban sa kanya. Ang nasabi na lang ni Ariel na siya ay mayabang na tao, na habang inilabas na niya ang kanyang kakayahan na pinaraming espada, kaya simula na niyang atakihin ang ating bida habang nakatayo lang ito, sabay sinabi ni Ariel sa kanya mas mabuti kung determinado siya para dito. At kumilos na nang mabilis si Jihan na kanya lang itong naiwasan ng walang kahirap-hirap at patungo siya kay Ariel para atakihin niya gamit lang ang kanyang kamao. Kaya lang umiti si Ariel ng bahagya na hindi pa siya tapos sa kanya ataki na habang malapit na ang kamao ni Jihan sa kanya, ipinalabas niya ang kanyang kapangyarihan sa ibaba ng ating bida sa kanyang surprise ang ataki pero madali lang itong napigilan ni Jihan ang kanyang ataki gamit ang kanyang kakayahan para pigilan ito. Kaya wala nang magawa si Ariel na para maiwasan niya ang ataki ng ating bida na gamit ang kanyang hard sticker sa kanyang no na ikinagulat ito ni Ariel ang kanyang ginawa. Nainis lang si Ariel kay Jihan sa kanyang ginawa na siya ay isang hambog na depensa naman niya ay nabahala siya sandali kanina. Nagulat na lang si Mrs. Lee na wala siyang nakita sa mga pangyayari Kundi ang kanila na lang pagtatalo. Natawa na lang siya, hindi niya alam na natapos na pala ito. Kaya nag-request na lang siya ng ibang routine dahil sa bilis ay hindi niya ito nakita. Inasar na lang siya ni Ariel na tulad ng inaasahan mula sa isang mababang tao, nakakaloka ang kanyang pananaw. Na habang napaisip ang babaeng may salamin sa likod, ay nagulat sa kanya na saksihan at hindi siya nakapaniwala na ito ay isang perpektong atake sa lahat ng panig. Hindi siya makapaniwala na ginamit niya ang puwersa para pigilan yun sa ganitong maikling oras. Posible bang magkaroon ng ganitong kalaking kontrol na habang nakatingin siya sa ating bida? Sa isip niya, dahil sa kanyang pagtataka ay napapunta siya dito, kasabay sa paghawak sa kanyang bag na may laman na Akashic page na buti na lang ay nadala niya ito. Dahil dito tinawag niya ang ating bida, Kasabay sa kanyang pagngiti ay humingi siya ng paumanhin kay Jihan na kailangan nila ulit ayusin ang mic at tumugo naman dito ang ating bida. Kaya tumayo siya, na habang inaayos ng babaeng na may salamin ang mic, ay ginawa na niya ulit ang kanyang plano sa pangalawang pagkakataon at inilabas na niya ang kanyang kakayahan, na ito siya Zura's gift na ang great beauty. Ito ay ang kakayahan na manipulahin ng iba ayon sa iyong kagustuhan. Ito ay nakatakda bilang isang support gift tulad ng nurture gift ni Lee Hayon. At ang Akashic Cage ay maaaring gamitin upang palakasin ang mga epekto ng isang support gift. Nagulat ang babaeng na may salamin sa kanyang napansin kay Jihan, na kung nabigo ba siya kahit ginamit na niya ang Akashic Cage na kahit ang Sword King ay hindi ganito ang kanyang reaksyon, na pinagtataka niya kung ano ang nangyari. Nabiglang nagsalita ang ating bida na humingi ng paumanhi sa kanya na kanya ito ikinagulat at napatingin kay Jihan, na tinanong ulit ang kanyang pangalan, kaya dito muna tayo mga kamangkanor, mag-ante muna tayo sa susunod na chapter, at huwag na kayong malungkot dahil ang lahat natin na simula na kwento ay tatapusin natin hanggat may update na bagong chapter, abangan natin kung ano ang mangyayari kay Jihan.